nakakainis. Uwi ko to. Charot. So, how do you find po itong workshop? I know. Exciting at the same time, informative at the same time, dami namin natutunan. Really? That's Then, nice. may mga materials na, yung actual materials na mahal, pwede mo pala siyang gawin ng mas mura using yung product ninyo. Yes! At lalo kung ikaw yung gumagawa. Lumalabas yung pagiging ano mo, creative. Yes! Oo, diba? It's very nice po to do at yung first-hand experience, yung mga finish na nakikita lang natin usually sa mga buildings, ng paano nila ginagawa. Very educational. Ayun. It's fun there. Really fun. Been learning a lot. Like non-stop learning. Just making architecture better each day and each design. So we're really collaborating with each other when it comes to design. So, how did you find yung itong mga products ng Stoneworks? Is it still in with the Gen Zs now? Yeah, I think so. Kasi medyo naging, creative and also parang medyo diverse kasi yung, yung way nung kung paano sila pwedeng i-apply. Depende dun sa gusto ng design needs ko. Kasi hindi siya limited to anything na... True. Yes. Sa mga produkto, sir, ano po yung nagustuhan nila? Ano ba? Yeah, oo. Smooth to. Yeah, oo. Ito. This is Decorender paste na smooth finish. And this one naman is Decorender paste na textured ang finish. Pareha siya. Pwede limitless na mga designs ang pwede mong gawin. And yun nga, yung color. Tingnan mo si sir, ang galing-galing niya gumawa ng mag-combine ng colors. Kasi he's a painter. Oh, pa. Ito. Oh, yeah. Oo. Kasi this is so easy lang talaga. Easy pero may dating. Yes. Kahit saan may lagay. Yes. Oo. At the same time, ang mura lang niya. Ano ang Compared dun tipid. sa... Oo. Yes. Ganun. Tsaka hindi ka mahirapan kahit siguro yung high school na Yeah. kayang gawin Yes, ito. yes. And there are more colors to choose from. Like, may, kung gusto mo lighter than that, may cream naman. Stuko po. Stuko. Madali lang siyang i-apply. Really? Kasi Yes, alam mo po. sa iba, hirap na isa. Pero depende siguro sa gaano ng kamay. Yes, So, sanay ka talaga mag-ano. Hindi na. First time mo rin gumamit ng pala. First time lang din po. Okay, so you're skilled. Ganun eh, no? Hindi na. Ito, the Yeah, long roller. Yeah, Very easy to, and dali lang. Tapos yung with the glitters din kasi. Yes. So parang, lalo na pag tinamaan na siya ng araw, medyo Yeah, mag-iiba it's kasi yung maganda. dating niya with, especially sa Exactly, oo. Tama. Hey guys, try this DC Stonework workshop. It's really fun and gonna learn a lot, for sure. Ayun. Sa mga viewers, punta kayo dito, learn and earn. Yeah. Ayun. Definitely panalo. Ayun. Thank you, sir.